Welcome back to my YouTube channel, and today meron tayong special na bisita. Ito si Ben and Holly. Sila ang mga doggies namin. But anyway, ayan, so ayaw niya ayaw sumama sa vlog. Holly, ganun. Ano, so kung nagtataka ka kung bakit may aso sa vlog ko, it's because meron akong i-share sa inyo na ano na oh my God, tuwing may narinig sila, nagkakahulan talaga sila. But anyway, so I just ano, parang gusto ko talaga i-share to sa inyo, lalo na kung dog lover kagaya ko, kasi kahapon lang meron ako na-discover na napakagandang product, napakagandang product na I'm sure makakatulong sa'yo kung isa kang dog lover like me. So, ito si Holly, ito naman si Ben. Yun, so yesterday, nagtry ako ng isang shampoo na ginamit nila. So, hindi ako sponsored nito, of course, but I just want to share this because it's very effective, and ay, ang dami kong aso dati. So, yung experience ko dati kasi, parang kapag tuwing, di ba, pag nagkakakuto yung mga aso natin, feeling natin parang dapat ipadala na sa vet, or kailangan, it's time na para, parang meron silang, parang tutusukin yata sila, or may ilalagay sila na dapat pampatanggal ng mga kuto, ba diba? Alam nyo, sobrang saya ko dito. I know it's so mababaw for other people, but for me kasi, parang feeling ko, parang nalalo na ako sa loto na nalaman ko yung meron palang effective na pampatanggal talaga ng mga kuto ng mga aso. So, dati kasi, nung may mga aso ko before, ang naalala ko lang na parang nilalagay namin is yung parang may mga, hindi ko alam kung patch ba yun, basta hindi ko maalala siya, pero parang patch or ganyan, or shampoo, or may mga spray sila, or whatever. So, parang siguro sa tagal kong may aso, parang nawala na ako ng pag-asa na mag-alaga din, kasi parang natatakot ako sa mga nagiging problem pag nagkakasakit sila. Parang syempre, diba, you treat them as your parang part of your family. So, nasasaktan ka pag nagkakasakit sila, or kung nagkakasakit, or kung, yun. So, yun lang. So, ito na yung na-discover ko. Papakita ko muna sa inyo yung kalagayan nila. Siguro mga last week. Actually, nung dumating sila sa akin, ang linis-linis nila. So, syempre, binili ko to sa isang friend na breeder talaga sila, and yun. So, mahirap kasi bumili sa mga kung saan-saan lang, diba? Kasi hindi mo alam kung saan galing yung aso na bibili mo. But anyway, so yun na nga, to make the long story short, binili ko siya sa isang friend. So, malinis siya. Super linis. So, walang mga kuto, walang ganyan. Walang mga sugat o whatever. Tapos, second two floors kasi itong house namin. So, pinapababa ko sila minsan. So, minsan nagkakaano sila, yung parang siguro, parang ang tawag doon, parang mga insect na maliliit na hindi ko alam kung baka siguro sa mga dumi sa baba or ganyan. And then, yun na, parang hindi ko na sila pinalabas. Parang pinagstay na sila dito sa second floor kasi parang na-trauma na ako na ayoko na silang magkaroon ng mga ganun. And then, pinavet ko sila kasi pinagroom ko. So, yun nga din ang advice ko. Alam mo yun, parang syempre, idadalhin mo nga naman sa vet, papagroom ka, diba? Hindi mo rin naman alam kung ilang aso na din yung dinala mo sa vet. Ilang aso na rin yung napunta doon sa grooming area, na hindi mo rin naman alam kung may kuto o wala, ganyan. And then, yun nga, anyway, ang ganda naman ng pagka-groom nila. Ang ganda nung hair. Pero mga 2 weeks na to. So, humaba-haba na. Yun, ang ganda na pagka-groom nila. Yun lang, siguro, hindi mo rin maiiwasan na may mga kuto din siguro all over the area, diba? So, yun. So, pag-uwi namin, siguro mga 2 days after, hala, sobrang daming kuto ng aso. Ang mga aso ko. So, as in talagang literal. yun nga, hindi ko naman kasi pinicturean kasi nga, inisip ko naman kasi na, alam mo yun, parang oh my god, dadaling ko na lang sa vet and ano na lang siguro yung parang parang patch ba tawag doon, yung nilalagay yata. If you know that, please comment below. So, at least alam ko din kung ano yun. Pero, ang basta naalala ko parang patch or ipapa-inject mo ba? Basta yun yung ano ko. Yun lang yung naalala ko na yung kinabukasan yata, matatanggal lahat ng kuto, ganun. Kaso, wala akong money pa, para pang ano doon, extra money. So, sabi ko, oh my god, parang hindi ko rin alam kung magkano yun. Diba? So, syempre, maraming bayarin, maraming ano. So, paghihintayin ko muna kung kailan ako magkaka-extra money para magamot na rin sila, 'di ba? Kasi nga ang hirap eh, nilalaro din ng mga bata yung aso. So kailangan, alam mo 'yon, kasi yung mga dog kasi nagiging masaya din sila. Alam mo 'yon, yung energy sa bahay nag-iiba kapag kasama nila yung mga dogs, lalo na OFW ang husband ko. So alam mo yun, nalulungkot din sila minsan, namimiss nila yung daddy nila. So, yun. So, yung dogs namin, at least, nagpapasaya sa house namin. And then, ayun. So, isang araw, napadaan ako sa isang, parang, anong tawag dito? Parang pet store. Sabi ko, naku, kailangan ko na talaga silang bilhan ng parang gamot para din mawala yung kuto nila, ganun. Kasi syempre, hindi naman, matagal, hindi ko na kasi sila pinapapasok sa ano, hindi ko na sila pinapapasok sa room. Kasi nga, syempre, para safe din yung mga bata, ganun. Pero nakakalungkot, kasi nga, diba, parang naawa ka na nasa labas lang sila, nasa labas ng room. Kasi sanay kami na sinasama namin sa room yung dogs namin. So, yun. So, pumunta ako sa mall, dumaan ako sa pet store, and then, yun nga. So, naghanap ako, sabi ko, miss, meron ba kayong mga okay, wait lang. Papakita ko muna sa inyo yung literal na itsura. So, siguro mga last week, alam nyo, yung ano nila, yung mga kuto nila, ganito itsura, as in, alam mo yung kiwi na fruit? Ayan. As in, dito talaga, yung color kasi nila, beige pa sila, di ba? Beige na dirty white. So, madali mo makita, as in, ganyan talaga. Yeah, it's weird, but talagang ganito, ang dami. And then, dito nila, pag ginanya mo sila, dito, ang dami-dami din kuto na parang, oh my god, maaawa ka na lang. Dito ka, dali. Come on, Holly. So, maaawa ka talaga sa kanila kasi parang, oh my god, parang super kawawa. Dahil, nakita mo nahihirapan din sila. Yung parang hindi sila happy, ganun. So, ayun. Ganun na ganun yung itsura ng mga tiyan nila. Pag ginanya mo talaga sila, as in, may kiwi fruit ka dito. Ganun kadami. Pero hindi ako familiar sa mga tawag sa mga kuto. Basta ang alam ko, siya, parang maliliit lang. Tapos, as in, parang hindi sila nahihiya na tumatakbo talaga sila dito. Parang, oh my god. Tapos yun, so, pumunta na ako sa pet store kasi parang kailangan na silang magamot. 'Di ba? So, ayun. Nag-ask ako kung anong magandang shampoo or conditioner or yung patch na naalala ko nga na binibili ko dati. Pero hindi ko maalala kung ano yun. So, nirecommend nila baka daw may color, ganyan. Pero nisip ko kung color, baka hindi naman ganun ka-effective, ganun. So, yun. So, ito yung nirecommend niya na shampoo. So, ito yung Natural Chemistry Pet and Home. Ayan. So, screenshot nyo to. Pumunta kayo sa pet store. Hanapin nyo to. And, yun, nakalagay dito na it's safe for puppies. Kasi, nung nag-ask ako, tinanong nila kung ilang months na ba daw yung aso. So, sa isip ko, baka, depende yun. Hindi pwede sa baby na aso or sa puppy or sa merong pwedeng pang-adult lang, ganyan. So, ito yung binigay sa akin. So, safe for puppies nakalagay. Though, ewan ko kung puppies, parang kasi mga 7 months na sila, ganyan. And then, ayun, so, nakalagay siya na nakalagay siya. So, may kumakatok. Ben and Holly, come on! So, yun. So, nakalagay dito na, it is made with natural cinnamon oil, clove oil, and cedar oil. So, yun yung nakalagay. So, natural cinnamon oil. So, yun. Actually, ngayon ko na siya binasa. Natural Botanicals Flea and Tick Shampoo. It kills fleas by contact and fully effective for up to 7 days. So, yun nakalagay. Minsan, pag gumagamit tayo ng mga bagay, ewan ko, aminado ko na hindi naman talaga ako nagbabasa ng mga nasa likod. Ngayon ko lang siya binasa kasi mag-vlog ako. So, nakalagay dito, read entire label before each use and use only in accordance with label instructions. Oh my God. So, hindi ko ito binasa. Pero, yun. So, light dampen coat of pet. Lightly dampen coat of pet. Starting at the head of pet, apply shampoo. So, yun naman ang ginawa ko. Apply shampoo thoroughly onto coat while working downwards toward the tail. So, yun naman. Impisan ko naman talaga dito. And then, pababa. And then, allow product to sit on pet for 3 to 5 minutes. Which is, yun naman talaga ginawa ko. Kasi, diba, parang basic naman yung ganun. Be sure to include legs and paws. Of course. Do not apply directly to eyes, mouth, or nose of the animal. So, yun naman din. Hindi ko naman talaga siya in-apply dito, nose and mouth. Kasi obvious naman, diba, na hindi mo naman i-apply naman talaga yung, kung alam mong parang gamot siya or whatever. Yun. And then yun, babanlawan mo lang siya and then dry mo with towel. And then, yun lang. So, sa akin, iniwan ko lang itong shampoo na to. Parang, ano pa, parang, alam mo, parang nilabahan mo yung aso. So, iniwan ko lang siya ng mga 3 to 5 minutes. And then, yun, binanlawan na siya. And then, binlower na. Alam nyo, makikita mo talaga yung, ano, nung ginamit ko to, makikita mo agad sa dami. Diba? Imagine niyo yung sinabi kong kiwi, ganyan kadami. Sabi ko nga eh, Diyos ko, sana naman pinicturean ko, or sana vinlog, sana habang pinapaliguan ko, sana vinavlog ko to. Kaso, syempre, minsan iisip ka, vlog mo, baka hindi naman effective, ganyan, or nawalan ka na siguro ng pag-asa, kasi nga minsan, kakatry mo na mga product, parang, minsan, nasanay na tayo na hindi naman effective, ganyan. Pero ito, nagsisi talaga ako na hindi ko vinlog. Sana, pinakita ko talaga kung anong itsura ng talagang body nila before ko ginamit to. So, naghanap ako ng image na ito talagang itsura ng body niya. Nilang dalawa, actually. So, dito, ganyan. So, imagine mo, meron siyang kiwi dito. Ang dami-dami. As in, parang nakakadiri niya eh. Pero, again, they're part of our family. So, kailangan gamutin namin sila. So, yun. So, nung in-apply ko to, hindi siya masyadong mabula. So, yung consistency niya, para siyang liquid lang. Ewan ko kung makikita nyo. So, papakita ko na lang dito. So, ayan. Ayan. So, parang liquid lang talaga siya. Kung nakikita nyo yung, ano niya. Ayan. So, ayun, parang liquid lang. Parang ano lang siya. Ayan, oh. Ayan. So, yun. So, if you can see, parang liquid lang siya. Hindi siya yung shampoo na parang puti. Yung white na super mabula. Actually, hindi siya mabula. Pero, pag nilakasan mo yung pag-ano mo, bumubula siya. And, yung amoy niya, medyo parang okay lang. Parang cinnamon. Yun, cinnamon yung amoy niya. And, super effective siya. Alam mo, nung binanlawan ko siya, natanggal yung mga fleas niya and all. As in, walang natira. So, parang super na-amaze ako sa product na to. Actually, medyo mahal siya. Nung binili ko siya, parang nag-isip ako na 800 pesos ko to binili. So, nung una, parang, oh my God, shampoo ng aso, 800 pesos. Eh, tayo nga, mga tao. Wait lang. Ben? Come on. Mga tao nga, magkano lang ang shampoo natin, diba? So, sila, 800 pesos. Pero, inisip ko na lang, baka, minsan kasi, diba, may mindset tayo na, baka pag mahal, mas effective. Parang minsan may ganun. So, yun. So, kahit wala akong money, kahit wala akong extra money, inisip ko na lang na, pag bumili naman ako ng gamot sa mga vet, syempre, around, nung dati, mga naalala ko, parang 1.5 siya eh, parang ganun. So, naisip ko, so, isipin ko na lang yung mindset ko na naggamot din to and maybe it's effective kasi mahal siya. 500 ml siya. Ayun, so 500 ml to. 500 ml isang ganito. So, 1,000 ko siya binili. Oh no, 800. Ito pala yung isa. Bumili din ako ng ini-spray sa kanila. Nakalagay dito, it's Wonder Side. natural product. So sabi niya, no harsh chemicals. So binili ko din. Kasi after ng shampoo, inisip ko, what if hindi effective to? Bibili din ako nito, ganyan, para sure lang. At ito ang mahal, dear. 1,060 siya. So inisip ko naman ako, baka effective talaga to kasi 1,060. So anong bibiliin ko dito? Yung pang-spray or shampoo. Pero wala na kasi silang shampoo. So sabi ko, sige, kaysa bumili ako ng shampoo na. Bumibili kasi ako ng shampoo na minsan may mura, 'di ba, na minsan ano lang, 200 lang, ganyan. Pero inisip ko, baka naman hindi makakatulong sa kalagayan nila. So, bumili na ako nito. And ito. Ito. So, ito yung Flea and Tick Pets Home. Pwede siya sa pets. Pwede mo siya ispray sa pets. Actually, sa ano siya? Fleas, ticks, and mosquitoes. So, it kills, repels, and prevents daw. For small dogs, cats, pwede din daw sa cats, pero hindi ko siya na-try sa cats pa siya. Wala akong cat. So, for small dogs, cats, bedding, and on the go. So, dito ko siya binili kasi pwede sa beddings, pwede siya sa mga sofa siguro, ganyan. And importante kasi, di ba, kailangan natin panatilihing malinis yung bahay, lalo na kung may mga anak tayo. And safe for daily use. It kills eggs and larvae. So, yun. So, yun yung nakalagay dito. And then, ngayon ko na siya nabasa, our story. When you love someone, you do everything in your power to protect them. True! I thought I was keeping Luna safe by using commonly recommended flea and tick control. But when she experienced devastating side effects ranging from skin issues to organ failure, I knew there had to be a better way. Oh, ang ganda ba na story nung ano to? Nang nag-produce nito. So, yung story daw pala, dahil meron siyang pet. Minsan, di ba, minsan, bumibili tayo based sa recommendation ng iba, pero biglang, or kung ano yung uso, ano yung kilala, pero minsan, yung experience daw pala niya is, nagkaroon ng organ failure yung pet niya. So, siguro, kaya, nagkaroon siya ng urge na maghanap talaga ng way to help other pets, to other people, na magkaroon ng option sa paggamot sa mga pet nila. And I'm so happy I found this product. And yeah, how to, for immediate relief, apply to pets and home. So, ginawa ko sa kanila. After nila naligo, in-spray ko to. So, nag-blower na sila. In-spray ko to sa kanila all over. Tapos, bago ko sila papuntahin dito sa loob ulit. Next, in-sprayan ko yung sofa, yung dito sa room namin, nito, kaso ang mahal. Sabi ko nga 1,000, parang ilang spray lang yata to. Yun, so yun nga. So, isa ding, kaya ako dito binili, because nakalagay siya, safe siya. So, yun naman ang pinaka-importante, diba? Safe siya. And yung ingredients niya is, ano to? Cedarwood oil, sodium lauryl sulfate, sesame oil. So, if you can see, citric acid, vitamin E, glycerin. So, if you can see, parang natural lang yung mga ginamit nila dito. So, yun. Maybe, kaya sila expensive. But, I'm really, really happy I found this product. So, vinlog ko to para, yun, para din makatulong. Para makatulong sa ibang dog lovers like me. Kung may mga aso kayo sa bahay and nagkakuto sila or yun nga, mga kuto nga, you have to try this, you have to get this. Ako, binili ko to sa Vetri's North Mall. I don't know, hindi ko maalala kung anong name ng store na yun. Pero, it's a pet store, obviously, and you have to get this product, okay? So, I hope natulungan ko kayo. Binlog ko to because baka makalimutan ko at madami na akong gagawin. And, I know, ako, kung may nag-search na ako ng about sa ano ng mga aso. Pero syempre, di ba, parang sa dami ng lumalabas, parang hindi ko na alam saan ko, anong paniniwalaan ko. But dear, ito na experience ko to. Hindi ako sponsored nitong mga to, but gumamit kayo nito, okay? Yung dogs nyo magiging masaya ulit, mawawala. And syempre, safe sa mga kids. Lalo na kung may kids kayo sa bahay. Alam nyo, nung pinaliguan ko siya, sila agad, nung binuhat siya ng mga anak ko, alam mo, tuwan-tuwa sila. Parang naisip ko lang na super anong tawag dito, super sulit na yung binayad ko na 800 and 1,000 because napasaya ko yung anak ko, because nayakap na naman nila ulit yung mga aso and nakakasama na nila ulit sa room because of this product. So, I really recommend this product. So, yun. So, if you have products then na you can share, please leave your comment here below para naman matulungan natin yung mga iba nating mga friends out there na mga namumblema. So, yun. Ayan. So, pakikita ko sa inyo yung actual na katawan talaga nila. Wait lang. So, ito si Ben again. So, makikita mo na sa nila, fur nila na wala ng wala ng mga fleas na sinabi ko. Nakita niyo yung picture na pinakita ko kanina, yung kiwi fruit. Ganun na ganun dito sa ears nila. Ayan. So, kung makikita mo, wala ka na makikitang patingin saka dito sa chan nila. Ayan. So, super clean. Wala ka talaga makikita. So, super sulit yung product. Ito naman yung isa. Ayun nila. Ayan, si Holly. So, if you can see yung tenga niya. Ayan. So, ang linis-linis na. Ang linis-linis. And, yung dito niya, kahapon, sobrang kiwi talaga ang dating. Tapos, yung chan. Wait lang. Holly, patingin. Patingin ang tummy mo. Ayan. So, eto, yung chan nila, na sobrang puno ng kuto talaga. Wala ka na makikita kahit isa. So, sobrang effective ng product. So, you really have to try it. Diba, Holly? So, ano masasabi mo? Ngayon naman, tanungin naman natin yung ginamitan natin. Okay, Holly, so what can you say about the product? Ayan. So, thank you so much, Holly, for answering. But anyway, ayun. So, kung kayo, dog lover, like me, you have to, wag na kayo mamblema sa kuto nila. Meron naman palang effective na, effective na gamot para sa kanila. Shampoo lang. Isang shampoo lang natatanggal na agad. And I'm so happy. And super happy ka din, Holly, I'm sure. Happy ka ba? Ayun. Parang nauuhaw na siya. So, time na para uminom siya ng tubig. Well, thank you for watching. And if you have any other recommendations, please leave a comment below. Maybe I can try it also para sa mga dogs natin, okay? So, thank you for watching. And I hope you can share this video, lalo na sa mga namumblema na kung paano mawawala ang mga kuto ng mga aso. So, yun. So, thank you for watching. And if hindi ka pa nakasubscribe, please naman mag-subscribe ka. And then, don't forget to click the notifications. And then, yeah. So, I'll see you on my next video.